Isang daang beachgoers sa Dagupan City na biktima naman ng jellyfish sting. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Pumalo sa mahigit 100 katao ang natamaan ng jellyfish sting nitong mga nakalipas na araw sa Dagupan City. Ayon sa mga lifeguards na kapanim ng IFM News Team, nasa 30 ang average kada araw ng mga nabibiktima ng jellyfish sting kung saan parehong natatamaan nito ay mga bata at matatanda. Anila, iba ang bilang ng mga nirespondihan at nalalapatan ng paunang lunas dahil mild lamang, ngunit madami rin ang mga kailangang itakbo sa pagamutan dahil malubha ito. Siguro mga na-jellyfish dito, na tinakbo namin is mga bilang lang mga 60 plus. Pero yung na-jellyfish talaga na talagang na-jellyfish na yung naagapan namin is mahigit 100. Nitong Easter Sunday, pansamantalang ipinatupad ang no swimming policy dahilan ng dumami ang nabiktima ng sting umaga kahapon. Bagamat sa kabila nito ay patuloy ding naliligo ang mga beachgoers kahit pa ilang mga responders na ang sumusuway at nagpapaahon. Patuloy namang nakaantabay ang mga responders sa bahagi ng Bunuan Tondaligan Beach ngayong summer vacation. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.